Ngayong araw po ay mag-vacuum po ako dahil sobrang tagal ko na po hindi naglilinis ng sahig. Kaya maglilinis muna po tayo. Guys, katatapos ko lang po mag-vacuum. Grabe. Pagod na pagod ako mag-vacuum. Ay, mahirap kaya mag-vacuum pag may carpet. Grabe. Ay. Wait, Daniel. I'm the one who will give you. Maybe you will make kachara everywhere again. Just now I finished vacuum. Wait. Yung anak ko. Ayusin ko lang yung... Say hi, Daniel. Show me your hand. Because maybe you will make kachara everywhere again. Just now, I finished vacuum. Magkakapi po kami at saka pandesal. One pandesal. Kakain po kami ng pandesal. And three pandesal. Yeah, kain po kami ng pandesal at saka kape po. Okay, I will give you. Okay. Ay, I'm so tired. Dito na po ako naupo sa lapag. Good evening, guys. Katatapos ko lang maligo. Nakabihis po ako ngayon kasi pupunta po tayo ngayon sa Ajman City Centre kasi bibili po ako ng bago kong tripod dahil yung tripod ko po ay nag-lost thread na po siya. So, sa ngayon, basa pa po yung buhok ko kaya gusto ko pa sana magpatuyo ng buhok. Ito po ang aking hair dryer. Panasonic. Nakikita niya ba? Ayan, Panasonic po. Kasi yung anak ko po hanggang sa ngayon natutulog pa rin po siya. So, may time pa po akong magpatuyo ng aking buhok. So, wait lang. Magpapatuyo lang ako ng aking buhok. Hello! Tapos na ako magpatuyo ng buhok ko. Pero tignan nyo, may fly away ako. Eh, hindi po ako marunong mag-blower para matanggal yung fly away. Hindi po ako marunong sa ganun. Kaya magkagamit na lang po ako ng plancha. Ito po pala yung ginagamit kong plancha. And Babyliss. Ito po yung ginagamit ko. 2-in-1 na po ito. Pwede po siyang pang curl. At pwede rin po siyang pang straight. So mag-i-straight po ako ng buhok ko. Kasi fly away pa po rito. Pangit tingnan. Saksak ko lang ha. Ayan, na-on ko na. Tapos, wait ng konti para uminit. 180 degree Celsius lang ako para protect siya. So, ito may intense po ito at may protect po siya. Mainit na. Pwede na po magpa-plancha lang ako. Ipa-plancha ko lang itong fly away. Konti lang. Ayan, tapos na po ako magplansya ng buhok ko. Wala na po siyang fly away. Ayan, wala na pong fly away yung buhok ko. Tapos, yung anak ko hanggang ngayon natutulog pa rin siya. So, hindi pa kami makakaalis. Magkakape muna ako habang hinihintay ko siyang magising.
Hello, hello! Yung anak ko, gising na. Ayan, nagdedede na siya. Tinimplahan ko na ng dede. Ako, magkakape muna. Para may energy pag pumunta ng city center. With matching pandesal. You want pandesal? No. Siya nga pala, outfitan ko. Naka off-shoulder ako. Effect, off-shoulder. From H&M. Pero sale lang po ito. Murang-mura lang po ang bili ko dito. Tapos, pants ko, ito. Butas-butas style siya. From H&M din po siya. Naka-sale din po ito. Hindi na po ito bago. Luma na po ito. Pinakita ko lang kung ano yung outfit ko, papunta na city center. Yung anak ko, bibihisan ko palang mamaya. Kape po tayo. May nag-message sa mobile ko. Hello guys! Nabihisan ko na po yung anak ko. Ito po ang kanyang suot. Yeah. Naka-jeans, denim lang po siya. Na pants. Tapos, naka-rubber shoes. Tapos, naka-t-shirt lang. Tapos ako, wala akong bibit-bitin. Ito lang ang suot ko din. Naka-sling bag lang ako. Hindi na rin po namin dadalhin yung trolley namin. Para walang masyadong bitbitin. Wala rin akong malaking bag ngayon. Para comfortable. Tapos babakya lang ako. Sling bag. Opo. Tara na! Lalabas na tayo! Guys, nakakalungkot. Wala kaming nabiling tripod. Walang tindang tripod dito sa city center. Nag-check ako online. Kaya lang, ayoko kasi ng online. Mas maganda yung makikita ko na talaga yung mahahawakan ko para malalaman ko yung quality niya. Kasi nasubukan na namin mag-order online dati. Medyo palpak. Ayan guys, kakain na lang kami dahil hindi kami nakabili ng tripod. Nagpapabili pa ng ilaw si Kalmo. Ayokong bumili dahil wala akong nabiling tripod. So, ipapakita ko po kung ano po yung in-order namin. Ito po yung in-order namin sa Jollibee. Spaghetti. And then, 2 pieces chicken joy na may french fries. And then, hamburger na may rice. And 2 soft drinks. So, may gravy. Ito lang. Kakain, idadaan na lang namin sa kain. Kasi, wala naman kaming napala dito. Wala kaming nabili. Kakain na lang tayo, di ba, Daniel? Kain po tayo. Kain tayo. Wala akong dalang tripod, guys. Hindi ko din dala yung tripod ko. Kasi masyado akong nag-expect. Kain po tayo. Good morning. Kagigising ko lang pero tingnan nyo, nakapantalon ako, naka-t-shirt kasi meron pong may ginagawa po yung maintenance. Ayun, nakikita nyo. May ginagawa po sila ngayon dito sa bahay. Yung toilet ko na may butas pala siya sa taas. So kasi nga diba building to, yung sa taas nangangamoy yung inidoro, yung drainage doon. So, sinemento yata nila kasi may nakita akong sinemento dyan. Sinemento nila. Pati daw sa kabilang toilet, isisemento nila kasi nga konektado daw doon. Hanggang ngayon, hindi pa ako nagkakape. Kasi nga, hindi makaporma. Pero susubukan ko. Susubukan ko magtimpla. Tignan nyo kasi ganito. May construction nagaganap dito.
Can I borrow your slipper? No, for what? I want to make coffee. Go please there. Go sit down there. Don't disturb us. I want to make coffee. I want to drink coffee. Gagawahan na lang niya ako ng kape. Ayaw niya akong pumunta doon. Ayaw niya akong pumunta ng kusina. I-share ko lang pala guys ha. Iba ka, syempre, ibang kultura dito. Muslim country ito. Tapos yung asawa ko Muslim. Ngayon, sabi niya, Mama, take selfie to me. Bob, it's yellow and this is yellow pants I'm wearing. What you are wearing? Dress and the short SpongeBob and my dress T-shirt. and my t-shirt. Oh, I will make selfie now to you. Selfie. You said that I will make selfie to you. Oh no. Waiting for the coffee na lang ako kasi hindi naman ako makakilos. Hindi ako pwedeng magpunta sa kusina kasi nga may mga lalaki doon. Eh, syempre, Muslim ang asawa ko. Ayaw niya. Medyo lumapit ako na may mga lalaki. Kaya nandito ako sa living room. Kahit nasa loob ng bahay lang ako. Naka-t-shirt, naka-pantalon. Pinagalitan nga niya ako, bakit yan ang isusuot mo? May butas-butas. Sabi ko ganun. Nakarating nga ako ng city center na ito also. Yung coffee ko, handa na kukunin ko lang, guys. Kukunin ko lang. Coffee. Sana yung coffee ko? Ito na siya. Ready na yung coffee ko. At magkakape muna ako. Siya nga pala, simula nung nag-umpisa ako mag-vlog. Yung anak ko, nagpa-vlog din siya. Kinukuha niya yung cellphone ng baba niya. Hello guys, we're home. Sasabihin din niya ganun. Ay guys, tapos silang maglinis. Mag-repair pala. Ngayon, wala na, tahimik na rito. Maglilinis naman ako ngayon sa mga duming kumalat ng kaunti dyan sa kusina at dyan sa toilet. Kailangan ko maglinis ng konti. Siya nga pala, kung may napapansin kayo, marami pong naglalabasang emoji. Emoji pa tawag doon? Yung mga emoji. Yung nakadilat na face na emoji. Kasi po yung asawa ko, humihingi po siya sa akin ng privacy. Ayaw po niya ng maipopost yung mukha niya sa internet or sa social media or sa YouTube or kahit saan. Kasi gusto po niya ng private life and I respect his privacy. Kaya hindi ko po siya pinapakita sa mga vlog ko. So, I think that's it for now. See you again on my next vlog. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye-bye!